idol, dadaanan natin ang Barangay Kalalahan. So siyempre ang kagandahan dito sa barangay na to, mga pugi yung mga nakatira dito, magaganda. Siyempre, meron tayo pupuntahan bukod dito sa barangay na to. Ay papunta tayo doon sa may boulevard ng Kalalahan. Kaya medyo maganda na rin dito kasi meron tayong tourist spot na pupuntahan. So titingnan natin kung okay na, kung ayos na yung boulevard doon. Doon yung banda sa may dulo. So ayan mga idol, tingnan nyo yung mga tao dito. Puro nagkakita, pero siyempre meron din nakasimano. So ayan mga idol. So kakaliwa lang tayo, ay kanan pala, kanan, para mapuntahan natin yung Kalalahan Boulevard. Yun o, para butik-butik yun ah. Yun o. Uwian na ng mga estudyante ngayon. Saktong-sakto kasi labasan ng mga tao. Papunta tayo ng dagat ngayon mga idol. Yan. Si Bossing. So ayun mga idol, medyo malapit na tayo ng konti. Ingat lang tayo kasi uwian ng mga estudyante ngayon, elementary. Kaya dahan-dahan lang tayo papatakbo. Saka kakaliwa tayo dito mga idol, pero kung tatagusin natin yan, papunta yan ng Barangay Kalawit. Pero Zona 5 ng yan, Kalalahan. So dito tayo, papunta tayo Zona 6, doon sa Kalalahan Boulevard. Dalawang kape nga dyan sa kapakibilisan. Ayokong pinaghihintay ang isang bathaluman. Paabot ng asukal para medyo espesyal. Gusto ko sana matamis tulad ng ngiti ni Mahal. Ngayon all goods na sakto, dala kong pera. Pag-ibig ang inabot ng aking 50. Minsan talaga sasang-ayon ang tadhana. Hatid na kita, sana ay maulit pa. Tara kape tayo. 3 in 1 na puro, samahan mo ko. Doon lang sa may kanto, kape tayo, treat ko. Ano mga idol gusto nyo? Dalawang kape nga dyan sa kapakibilisan. Ayokong pinaghihintay ang isang bathaluman. Paabot ng asukal para medyo espesyal. Gusto ko matamis tulad ng ngiti ni Mahal. Wow! Grabe! So ito na mga idol, tingnan nyo. Yun o. Yan ang boulevard ng Kalalahan. Yun o. So dito tayo dadaan. So ayos na pala mga idol ang dito, ang daanan sa Kalalahan Boulevard, kasi ito dati wala pa yan eh. Baka aabutin yan dito o baka hindi na, kasi pag bagyo rito, tambak ng tubig dito, medyo malalim. Pero okay na siguro yan. Ayos na pala mga idol, maganda na. Yun o, meron pa nag-date. Yun o.
candidate na to. Yun o. Ganda mga idol o. Wow. So ayun mga idol, pagpapunta doon, ano yan, papuntang Sabang. Ito na yung pinaka mahaba siguro na boulevard sa Pilipinas kasi sabi nila 13 meters daw to, ay 13 kilometers daw to. You know, papunta doon Sabang at papunta rin doon. Papunta sa Tagas. Doon din ang Tagas Boulevard na sinasabi. Tagas Boulevard papuntang Kalalahan hanggang papunta doon sa dulo sa Sabang. So siyempre, kailangan natin ditong magpahangin-hangin. Hindi pwede hindi magpahangin. Paano natin malalasap ang ganda ng ano rito mga idol oh. Tingnan nyo naman yan oh. Napakaganda. Yun oh. Yun oh. Alright. Kami raw nagdi-date doon kung banda yung tingnan mo yung dalawa oh. Sana ulan oh. Yun oh. Mayroon mga ano yung iba dyan oh. Dito na nadaan dyan oh. Medyo mas madali dyan. So ayun idol, pauwi na tayo. So siyempre may pupunta pa tayo ano? Sa susunod na punta natin dito, mumotorin natin yan, papunta yan dun sa ano, Sabang hanggang dun sa ano, Tagas Boulevard. Ito yung pinaka mahaba siguro na boulevard sa ano, sa Pilipinas. Kasi dati yung Daet, kaso yung Daet 7 kilometers lang. Pero ito sabi 13 kilometers, kaya ito na siguro yung pinaka ano, mahaba. So ayun mga idol, peace.